Take nga di pura. May ako ito. Hindi ko. Tissue na. Ano sa'yo? Mataas. Ito.
Tutawag mo mo. Tawagan doon naman. Ay. Uy. Kaya? Hindi ka mo? Buwan mo mo. Hindi. Bante mo, pwede mo. Update mo, pwede mo. Hello. Video ko lang. Kung pa diyan, nagdapas ko pa na. Ibigat ko pala na. Sumbatahan mo. Tumatawag mo. Hello? Apa? Hello? Ano po? Opo ako. Alam, ang kaya niya cellphone. Ano mo na dito nila kumuha kay wala ano sa kani.
Ang bata meron. Yaw. Oo, buka. Dito na kami sa... Saan banda kayo sa Mus? Dito po sa Rubin Trading. Rubin Trading po. Dito po sa Rubin. Anak ko yan. Yan. Ilan taon na yun? 16. Isa lang siya. Dito na siya mag-aaral or nakavisit lang? Module. Sa Pinas na. Tapos dito nakavisit siya. Hindi, residence na. Ay, malo? Malo? Malayo na po. Palalakas mo. Palala yung tubig. Sa akin na. Ilan sila nakuha mo sa akin? Siya lang. Sa kalan. Hello? Baba ako sa akin. Sa akin. Wala na. Nakatangad pa ako. Hindi sa nakapito. Ang hirap. Umuwi pati. Quarantine ka pa rin. Mauubos yung oras mo sa quarantine. Parang critical yung mga kit nila na puro positive yung sa amin. Nag-positive na rin ako dito eh. Naka-quarantine ako sa ano eh. Sa Warsan? Oo. Dito lumimba ko. 7 days. Kasi kamo nung time na yun, holiday. So 5 days lang hindi ko klase. Kapatid ko din, pinapick up ko dito. Kala ko ambulansya yung pipick up. Hanap Alien. mo ng Astronaut. taxi ako. Ay, taxi nag-pick up. Hmm. Sa akin yung astronaut ng DHA. Taxi yung malaking taxi. Yung kulay-pula. Tapos eh, masosuffocate ka pa sa loob dahil walang AC. Sobrang init. Kapatid ko parang nabubuang
Ayaw lumabas. Oo. Sabi ko, takot yung ano. Paglabas ko nga, nag-beach agad kami. Ayaw ko halo bilo. Sabi, narinig mo. Parang natatakot na lumabas. Kaya ako baka nadali ako doon sa pasyente namin sa nando kami. Pumunta sa clinic ng Pasig. Lawak. Third floor mo. Hindi, ano ang siya? Ay, ito pala siya. Ay, ay, pala. Okay naman. Kung hindi naman nasaktan. Sunod siya. Iwar mo yung printer mo. Apa yan? Print ko. Upo mo na yun po. Nag-cancel yung ano. Sa malaki. Hindi ako nakatulog kagabi, kaya ang oras na ako nagising. Dapat ang siya. Masakit ate. Mas masakit. Mas masakit daw ha? Patato kaysa wala yan. Oo, mas masakit ang ibang. Tato, kaya magpapatato ka. Para daw makakabubo. Pag stress ka, magpapatid ka. Na kuya. Ano ka di pagtanong sa para dili ka na. Bingo ka kasi. Anong design mo ito? Yung sa akin kuya yung Arabic, tapos sa kanya yung Hindi. Alam dito yun. yung family lang. Yung may kulay sa iyo. Ha? Lapas na lang. Pakita. Maliit lang. Hindi mo ano. Oh, that yan. Ang bagay, ikaw ako anak ko. Ano lang sinabi ko sa'yo? Pakita ko yung ano eh. Mga lokal din kasi pa kung walang pakialam. Pagpaganda lang. Dalawa kami ng doktor ko nag-positive. Di dalawang minadali sa kanya. Hindi ako kasunod sa kuwan. Sa dito. Nagkataon sa akin yung may lang. Hmm. Hindi ko nakatulog. Pakita mo sa kanya. Ang ganda sana yung sa likod mo. Yung malaki. Ay, may breath nito. Sabi mo, siguro ba mo? Ito eh. Buti may naging customer ako na ano, nakikilala. Nag-recommend siya ng pampamandi. Effective naman. Anong ginagamit mo? Pagka-open, Yung ano, yung gel? oo, cream. Oo.
Hmm. Looking mo na sa ito. Lagyan ko pag sa mga anesthesia marami ko. Anesthesia ang inject. Ini-inject na. Bumubukol kasi. Eh, pagka ginaganon. Sa gabi kasi tubig siya. Bakit ano siya? Ano na ba pagkakita? Ang bili na to. Wala na dito. Bili na to bago. Gusto mo kasi ang ano. Sino ba? Sino lang ako kita? Bota ka ba ito? Hindi. Sinil ko lang papunta dito sa sasara. Si ate ano? Hindi. Nag-shoot sa mga sakit dito. Hindi na siya sasama dito. Basta kami na lang kami na lang oo kasi tapos tapos na ito. Hindi na tayo. Kaya ano gawin natin? Hindi naman tayo. Hindi kami. Kanina mga gawin. Kumaya ang laro. Dapat ibutan na naman. Kasi hindi na ang magkasya. Kasi ano, next time gawin na tayo. Okay. Ako nila. Ano? Ay, gawin ko. Alam, gawin ako ito. Oo, hindi man ako ibutang kung pamilya. Sabi sa tika. Pag gusto mo ka, pag ayaw mo nadilan. Gusto ko sa akin. Para pag... Para pag-uwi mo, pag-bukas mo. Bila pa rin tinirin. Diyan sa may forever. Paano kita mga ano ba? Ito tayo. Ay, yung two story. Hindi ko naman inagisa namin dito. Nagpago ng hahawa. Ito, taasan din yung bibig. Magulag to. Ganito na kasi kasi tataas ka pa. Pag nilayasan. Kaya lahat ng nakatira, mag-alisan na rin. Sayang yung ilang pinto. Pangalang yung nagpapaupangan ng Kaya nga. nagtataas. Hindi, tsaka bilas, hindi naman sila. Nagbalik na po sila, hibutangan na po, balik ako na nagbalik, nagbulag, nag-erase, nagbalik ako. Hindi ka magkakatapos. Nayayang din kami dyan kasi malapit na. Ang ano, ang ako na ay pamilya na NCT. Tapos pag nakasanayan mo na din, yun. Yung apat na dek kami pero yung kami namin pang-anim na dek. Sa ako ang yan. Sa labas. Okay naman na. Ay, masakit. Tapos siguro ito, pag magpabutas, wala pa pa isa lang magpapabutas. Paano tayo? Paano? Ha? Paano? Di ba kuya, pag magpabutas lang tayo nga isang pero pag magpatato ka, wait. Balik na kuya, baliw lang kasi ako.
siya. Oh my God, nakabala ko. Ba? Maganda sa likod, no? Ang malaki. Maganda yung pag sa likod. Libre ticket. Lilipad ka. Ang ganda. Yung bipante ng magandang Alin? bipang gamot. Bipante. Sa tingin na kasi Hindi nakagmuset. Asa din yung butang? Hindi rin nga ganda. Ah, sa gitna? Ang ganda ng Hindi pagkakahilom. ko makita. Ha? Ang ganda ng pagkakahilom. Slide mo ba? Hindi. Di man kakamog sa tubig. Ganyan? Hindi. Ano yan? Ang pantat. May t-shirt. Hindi na nakikita. Yeah, saan? Straight. Hindi. Hindi, aslan. What straight slant? Tapos dito talaga. Yes! Itik-tok ko nga. TikTok mo. Tapos, yan, may mga oh my God. Tapos makita ni Panda yung TikTok. Huwag na, Prinsi. 1 hour na natin ginawa. Ari, Sure. Delete mo yan. what are you doing? Visit ipunay ko yung away kami noon. Oh, may kita naman sa akin si Ate Chen Chen. Hindi mo biglang susulpot yung dito. My turn. Okay. Hindi siya magpapatid. Ano nga yung kapatid mo? Yung Arabic po kuya. Pangalan ko po. Ano ito ata? Isan mo nga. Ay, Where's print ko lang. Salamat. Sige po. No? Ulalan. Tumakas. Tumakas ako sa mga kasama ko sa bahay. Mama. Sige po. Kung hindi lubin mo po na kung dito. Gano'ng kalaki yung harap? Tapos yung sa'yo. Yung sa'yo daw, uy. Sa akin, maliit lang. Maliit lang kay ano. Parang dapit lang lang. Dapit lang ganito lang. Bakit kita mo natin pinitig ka? May tumawag, oh. Tingnan mo. Ito. Rose? Bro! Walang dyan, nagtatawa ako si session kasama. Saan ka na? Butang. Basta same building ng Rainbow bro. Magkano to, kuya? So, 200. 200 sampalin kita dyan, eh. basta, asan ka ba banda? Ano yan? Ano yan? Infinite. Infinity daw. Gusto tayo infinity. style. Or in anak lang. Ha? Basta may dalawang halaman dyan sa harapan. Sa entrance. Bebe, wag na bebe. Ito na lang, ito daw sa kanya. Kita naman na yan. At basta may halaman ng dalawa. Ah. Print. Oh. Ikat ka lang bro. Third floor. please. Kayo ba yung mag-ano? Ganyan po siya. Oo. Ay, drawing natin. Pangalan Kita lang. din pinitit. Kung kita din pinitit. Giting ko na dyan. Ah, Sino eh? Ito po mga Rende kumpan. Abang. Da? Bang. Ano ba dito mo? Baka wala ka na doon. ayan. Saan? Mas maganda pa ang ganyan. Oo. Ganyan. Oo. Sige, dyan na lang. Hindi siya, uy. Tapos pag maghiwalay kayo, maghanap ka ng iba, tapos Tapos dito yung pangalan. same day. Diyan po lalagay yung pangalan.
Tapos, Ganun Pwede yung lang isa. yung pizza. huwag ng pizza. 35. Maghiwalay. Hindi. Maro. Sige na. Ba't malaki? Hindi, yung pangalan kasi natin nilalagay. Kasi, Sala-sala. Baka mahina. Pinatay mo na cellphone mo. Ito hindi pa tayo. Kakain. Kasi na eh. Basta tingin na. Anong number mo sa... Ako po? Magkalungan. Sir 5? Anong huli? Sir? Ha? Ano na yun? Kablang nga lungan. Kami na. Number ko. Wait lang kuya ha. Sa front. 055. Hindi, yung last number. 287. 957. Ah, 287 957. sa kanya yun. 957. Yung Arabic na. Opo. Gano'ng kalaki? Uy, gaano do kalaki? Saan mo ba ilagay? Dito po. Ba't ako tinatanong? Ito kung ba yun? Parang tanong. Saan ako ba?